Bagamat ilang araw na ang nakalilipas matapos manalasa ang Super Typhoon Nando, hindi pa rin humuhupa ang baha sa ilang bayan sa Pangasinan. Sa bayan ng Binalonan, tuloy-tuloy pa rin ang pagtaas ng tubig sa barangay Sabatan. Ganito rin ang sitwasyon sa barangay Banawang sa bayan ng Mangaldan kung saan nalubog sa baha ang kalsada. Sa bayan naman ng Villasis, halos abot tuhod pa rin ang baha. Sa Santa Barbara, binaha na rin ang ilang residential na bahagi kabilang na ang mga housing area. Nagmistulang floating market naman ang pamilihang bayan sa Kalasyaw, maging ang ilang mga establishmento pinasok din ng baha. Matatanda ang noong mga nakaraang buwan, nalubog din sa baha ang bayan ng Kalasyaw dulot ng habagat. Ang ilang mga negosyante napilitang isara at marami rin ang hindi makapaghanap buhay dahil sa sitwasyon sa lugar. Samantala, patuloy ang road clearing operations ng Department of Public Works and Highways sa Barangay Maliko at Santa Maria East sa bayan ng San Nicolas. Ito ay matapos ang pagguho ng lupa na nagdulot ng pagkabara ng mga daanan sa mga nasabing lugar. Patuloy naman ang isinasagawang monitoring ng Pangasinan PDRRMO sa iba't ibang mga bayan at lungsod, kasabay nito ang panawagan na manatiling alerto ang publiko sa patuloy na pagtaas ng tubig. Patuloy din ang paghatid ng tulong sa mga lugar na naapektuhan ng baha at pagguho ng lupa na dulot pa rin ng nasabing bagyo. Nakaalerto pa rin ang mga otoridad at mga volunteer groups para sa posibleng paglikas ng mga residente. Valerie Dismaya or NG News.